Marami sa mga boksingero na halos di matanggap ang pagkatalo sa laban, lalo na't may mga pandarayang nagaganap or may mga accidental headbutts o sugat na malala at ihinto na agad ng referee or ng doktor ang laban. At kung alam din nila na sa kanilang sarili ay kaya nilang talunin ang kalaban, pero nakachamba lang ito ng panalo or naka-lucky shot. Pero ang iba naman ay di lang talaga tanggap na mas malakas ang kanilang nakalaban, pero pipilitin pa din na makipag-rematch. Pilit pang patunayan sa lahat na kaya niya, pero kung pagbibigyan na at maglaban na ulit sila ay talagang di pala talaga kaya. Pero di din natin masisisi ang mga boxer na ito, kasi naman nasa mentalidad na nila ang pagiging fighter. Walang takot makipagbasagan ng mukha para lang manalo. Pero ang iba, dahil sa pagkatalo at pagkadismaya ay nagkakaroon sila ng anxiety at depression hanggang sa tuluyan na ngang masira at magkaletse-letse ang kanilang karera. Sunod-sunod na ang pagkatalo hanggang sa ito ay magretiro. Gaya na lang sa nangyari sa pinsan ni Marco Antonio Barrera ng Mexico na si Alejandro Barrera alias Zorrito. Di matanggap ang pagkatalo niya kay Rey Boom Boom Bautista sa unang laban nila na ginanap sa Pinas noong 2010. Nagkaroon kasi ng malalim na sugat itong si Barrera sa kaliwang eyelid dahil sa suntok, kaya hininto agad ng doktor at ng referee ang laban dahil unfit na umano itong lumaban. Dahil sa naging desisyon ay tila di matanggap ng kampo ni Barrera ang naging hatol. Controversial umano ito dahil ramdam nila na nasa kanila na daw sana ang momentum para ma-knockout itong si Bautista noon. Kaya agarang nagdemand ng rematch ang Meksikano. Gustong patunayan na siya dapat ang hiranging panalo. Sa sumunod na taon, pinagbigyan agad ng Pinoy itong Meksikanong si Barrera sa hiling nito. Enero 2011 ang naging laban at sa Cebu pa din ito ginawa. Nagpang-abot ang dalawa sa presscon at doon ay sinabi ni Barrera na wala daw silbi ang mga hard trainings nitong Pinoy na si Rey Boom Boom Bautista. Dahil may glass jaw umano ito, naging basihan niya ang pagkatalo ni Bautista kay Daniel Ponce de Leon noon nang masapol ito sa panga at bumagsak. Dagdag pa ni Barrera, tatapusin daw niya si Bautista via KO. Sobrang galit at gustong makaganti ng brutal sa Pinoy. Sagot naman ni Rey Boom Boom Bautista na knockout daw siya ni Daniel Ponce de Leon na isang world champion, pero itong si Barrera daw ay na-knockout ng isang boksingero na may 20 na natalo. Tignan na lang daw sa rematch kung sino ang may glass jaw. Sa nasabing rematch ay bit-bit ng dayong Meksikano ang record na 29 wins with 14 knockout, may 4 na talo, habang 29 wins, 22 via knockout at may 2 talo naman ang Pinoy na si Boom Boom Bautista. 31 anyos na ang Meksikano habang ang Pinoy ay 24. Sabay nating balikan ang pangalawang laban ni Rey Boom Boom Bautista kontra sa gustong-gustong makaganti ng Meksikano na pinsan ni Marco Antonio Barrera na si Alejandro Barrera alias Zorrito. Unang round, body shot agad ang madalas birada ni Barrera at biglang akyat ang suntok nito sa mukha ni Bautista. Pero ang Pinoy pa isa-isa lang ang suntok, madalas depensa lang. Tinitikman muna ang galit nitong Meksikano. Sa huling minuto, nagkasagutan na ng mga solidong suntok at parehong naalog ang dalawang mandirigma. Round 2, mas naging mainit na ang laban. Palitan na ng mga kombinasyon. Walang yakapan, matira ang matibay.
Madalas tinitira ni Barrera ang bodega ni Bautista, pero mapapansin na ang Meksikano ang tila nauubusan agad ng hangin sa laban. 31 na din kasi itong Meksikano, mas may edad kumpara sa Pinoy na 24. Round 3, tuloy ang bakbakan. Palaban talaga itong pinsa ni Barrera, pati pormahan ay kopyang-kopya at katulad ng pinsa niya ay talagang nakikipagsabayan ito sa suntukan. Pero dito sa huling minuto ay ilang beses itong nasapul ng mga solido ng Pinoy, naalog at napatras ito sa laban. At sa huling segundo ng round 3, tinamaan itong dayong Meksikano ng isang short left straight sa bodega at bagsak ito. Tumayo pa pero wala na. Sinabon at binanlawan na ni Rey Bumbum Bautista itong maangas na pinsa ni Barrera. Panalo ang Pinoy via third round knockout. Napatunayan ni Bautista na siya ang mas matibay at mas malakas sa bakbakan. Tinuldukan ng Pinoy ang pagdududa nitong si Alejandro Barrera. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.